Yeah, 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 yeah. Ay, kontrole sa kamay, ready na ang flight. Pag umangat ang drone, panalo ang vibe. Yeah, ay, battery full, props check, game na agad. Pag take off sa ere, lahat ng papalingon sabay. Singit sa gusali, ikot sa kalsada, avata. Ang dala ko, ibang klase ang galawan. Smooth bawat liko, parang eksena sa sine. 3-6 vision kita pati na sa gilid. Pag ako may hawak, malinis ang kuha. Kahit simpleng lugar, nagiging pang movie na. Lipad, lipad, taas sa kalangitan. Avata mo, walang makakapigil di dyan. Shot, shot, solid ang labasan. Pag ako ang piloto, panalo ang resulta niyan. Lipad, lipad, ikot buong bayan. Labar vibes, astig ng galawan. Yeah, pilot life, trabaho ay masaya. Kataangat to bro, makikita pagkasama. Kasalong event, bahay o negosyo. Pag need na area shot, ako ang tinatawag mo. Hindi lang basta laro, ito'y diskarte rin. Kada project tapos may bagong darating. Minsan mabilis, minsan steady lang. Depende sa eksena kung paano ang galawan. Pag nakita ng client, napapabawaw agad. Kaya sunod-sunod booking, tuloy-tuloy ang pasok ng pera. Left stick kanan, taas baba pihit. Pag sanay ang kamay, swabe lahat legit. Walang sablay,